Good evening, Iloilo. Hindi ako sa resort, hindi ako sa Palawan. Yung daddy's food Good evening everyone, especially to all Ilonggo. It's only 4,000 pesos. Kamusta po kayong lahat? Magtatagalog ako kasi para madaming makakita kung saan ako ngayon dito sa Iloilo. It's been a while na hindi ako nakapag-vlog mga palangga kasi nga nag-rest muna yung vlogger ninyo ha. Mga 4 days ata na hindi ako nakapag-vlog. So ngayon kasi it's time na maglibot-libot kami ni husband since na anniversary naman namin. So pumunta kami dito ngayon sa may Port San Pedro. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano kadami yung mga tao, mga Ilonggo na tatambay dito. Dito po tayo mag-umpisa dito sa may bandang dagat na mismo. Kasi doon medyo park tingnan kasi madaming upuan dito hindi na masyado. Ano na to dagat na to. Ayan. May mga bata. Oh, hi! Hello! Ayan. Mga batang Ilonggo na nagtatambay dito sa Port San Pedro. Melanie Vaccinella. Sige, ayan sila. Oh, ayan. Tapos may mga pamilya din na nagtatambay-tambay. Mamaya, karon lang ka. Na may Facebook, may ano ka mo da? May YouTube? O, to sige na, kuhaan nyo cellphone nyo. Ito yung mga batang Ilonggo na nakatambay dito sa Port San Pedro. Oh, hi na kayo sa mga friends nyo lang ga. Hello! Nan, mga gwapo oh. Always kamo dito? Always kayo nakatambay dito? Saan kayo nakatira? So ano, linalakad nyo lang? Oo. Okay. Sige, ingat kayo ha. Bye-bye. Bye-bye. Ito kayo dito sa may port. Ayan. Paghapon na medyo gabi na ganito na yung yun ang itsura. Ayan meron pala Yan. Merong pang-boat na aalis papuntang Guimaras. Ayan. Ganda no? Ayan. Medyo madilim-dilim na kasi nga past 6 o'clock na. So punta tayo doon sa main na Port San Pedro. Dito na to sa dulo. Ayan. Pati dito sa baba meron nakatambay. Tingnan. Ayan yan yung baba. Meron nang nakatambay. O dati dito lang sa taas. Ngayon, pati na sa baba. Ayan, kita nyo kung gaano kadami. Sobrang kadami. Sa San Pedro. Daanan natin. Ayan to, mga Ilonggo na nagtatambay-tambay. Kasi nga, maganda ditong tambayan. Kasi nga mahangin. Tapos hindi siya walang bayad, free yung bayad dito pag tumambay-tambay ka. Nakailang beses nang nai-picture ko itong Port San Pedro, pero hindi siya talaga nakakasawa. Maganda pa rin yung Port San Pedro kahit balik-balikan. Ito yung mga Ilonggo na nagtatambay-tambay dito pag free time, yung mga students. Ayan, mga students yung iba. Yung iba naman mga office worker, yung iba magpamilya. Pwede rin silang maglaro-laro. May music, kaya alis tayo dito. Merong nagde-date na mag-asawa. Sila talaga. Medyo madilim-dilim. Isa na dilim. Dapat gihapon mga tapos. Ayan, damang tao, diba? Actually, may restaurant dyan na Port San Pedro Drive-In talaga.
pwede ka nang umupo, walang bayad. Ayan. Maganda, madaming Awawa. Sige lang ka, hindi lang. Ay ka nga, doon ang malaan, doon sa ligan, di ba ako? Alam mo na. Dami. Oh, CJ oh. Gambal ano ka? na sila? Oo. Oo. Di, amal mo, free na lang ni. Grabe ni Jack. Any time of the day, ano dito, madaming tao na tumatambay-tambay. Kasi nga walang bayad. Yan na ba yung anniversary, ano natin? Happy anniversary! Anniversary. Yung anniversary is, ayan. Uy, pa may suga tayo no. Suga naman. Masuga man pero ano, hindi siya masanag. Gani no, hindi siya masanag. Ayan, pag may ano na sasakyan, medyo masanag din. Anong masanag gani? Piliwanag. Maliwanag. Eh, alam mo, Ilonggo ako eh, syempre. Gagawa kita ng Ilonggo. Sige tayo, ano, punta ako dito. Punta tayo dito. Ilonggo, tambay-tambay, tambay-tambay. Sa Port San Pedro na walang bayad. Dami, sari-sari yung nakasabay dito. Pero once, Tuesday, Nice game. doon pa sa kabila. Ayan yung sa kabila. Dito kasi. Nagbebenta sila ng mga kakanin, mga fishball. Sa Marcon. Tao. Sige, kita niyo tao. Madaming tao. At least may basurahan. Yung mga tao kumakain tapos itapon sa basurahan. Yun yung maganda kasi may tapunan. Ayan. Last time may nakita akong foreigner na may dala siyang may dala siyang sound system. Pinapatugtog niya dito. Tapos tinanong ko siya kung ano siya, vlogger ba o hindi. Hindi naman daw siya vlogger. Sinabihan ko na mag-vlog na siya para at least may titingin sa kanila na mag-asawa ay medyo mahihain ata yung foreigner na yun kaya hindi siya nagpa-vlog. Yung ending, ako na lang yung nagbigay ng channel ko. Ayan. Antay-antay lang sa mga subscriber ko na nag-aantay ng progress ng Iloilo. Hindi tayo nakapag-vlog ng progress ng Iloilo kasi nga nag-rest muna. Ayan, may pa-selfie-selfie pa yung mga Ilongga. Ayan. Daming tao. Mula doon sa umpisa hanggang doon sa dulo, talaga ang daming tao. Ayan o. Ayan. See? Ayan. Hi. Sila na uyak. Minsan yung Ilonggo, mababait sila. Pero minsan mahihain sila. Kaya hindi natin sila mapilit na mag-hi hello minsan. Pinapabayaan ko na lang. Yung mag-hi lang yung ano natin. Pero yung kung ayaw nila, hindi tayo namimilit. Kasi minsan, yung iba wala sa mood. Yung iba naman game na game din. Kaya kung sino yung mag-hi, yun lang natin. Magpamili na sila. Dito sa dulo, konti na lang yung mga tao. Kasi nga, medyo maano na dito. Medyo madilim-dilim na. Pero may ano din, may nagtitinda pa rin ng mga fishball, ng kung ano-ano. Ayan o. Tingnan nyo si ate o si Manang.
Ayan. Fishball ni Manang. Tapos sa kabila pa. Ayan, ang daming. Kaya ito yung sitwasyon ng Fort San Pedro. Ayan. Talagang pag may negosyo ka dito ng mga ganyan, mabenta dito. Yun. So balik na tayo dun sa kabila. Hindi medyo masyadong ano, pero kasi nga naka-selfie. Ngayon hindi na ito naka-selfie. Nakatutok na sa mga tsura ng mga tao. Kaya tutok natin sila. Mga pereyasa ganito na ko siya lang ako mo to. Pamilya, nagdadala ng kanilang mga sasakyan. Tapos yung iba mga magbarkada. Order pa more. Nakainom pa to eh, pero nakabasa akong buli. Katulong sa dansakon, magtulong siya mga dugay. Tawag ako dito. Madamang tao. Ang nakiyabi, mga Gandang tingnan ang Fort San Pedro. Yan, grabe no? Normal pamilya, magbarkada, mag-friends, mag-classmates. Sari-sari ang nagtatambay dito sa Fort San Pedro. Walang bayad, free ang halon, free ang upuan. Bibili ka lang ng snacks mo, solve na ang iyong babae. gabi or ang hapon. Uwi mo, tulog ka na lang kasi busog ka na sa mga kakanin dito. Ayan si Mika. Hi, ga! Ganda sana kung maano dito maliwanag kaso hindi siya maliwanag. Maniya po. Pagpilay mo mangga to? 50? Ha? 50. 50 ining isa ka pack? Ah, Sige lang kay promote 50. Ini naman isang 20. Puro to tag 20 to no? Tag 20. Tapos ang mani mo 10 no? Ayan, may yung itlog. 20. Oh, may basta magdala ka lang ng mga 50 pesos. Busog ka na no? Sige to ah. Adlaw-adlaw ka de. Ayan. Isa ka vendor. Hindi ka talaga mawawala kasi. Pag hindi ka taga rito, sasakay ka lang sa jeep, tapos sabihin mo lang sa Fort San Pedro, ako bababa. Pag sinabi mong ganyan, ayan, bababa ka dito po. Ayan, may mga shoes. Hi. Hi. Where are you? Si husband ko, wala na. Dali lang, pangita ko na. And mostly yung nagtatambay dito nakamotor or nakabike. Pwede mo na nga mo lang, tapakan mo na ito karon. Okay, that's it for today guys. I hope na kahit konti lang yung vlog natin ngayon, I hope na happy kayo na tinignan kung paano yung mga tao nagtatambay sa Fort San Pedro. At I'll see you on my next vlog. Nag-stop muna ako mag-vlog ng mga progress ng Iloilo kasi nag-rest na rin ako. Tapos ngayon magtatambay-tambay muna kami ng husband ko dito at kakain kami ng fishball. Bye guys! Don't forget to like, comment, and subscribe. This is your vlogger, Melanie Boxanella. I'll see you on my next vlog. Bye! Mwah! Happy 24th anniversary ka! Mwah! Love you too.